mga kaserye, it's cooking time. Luluto po ako ng talbos ng kamoting kahoy. So, shall we start na mga kaserye? So, eto na nga po mga kaserye, ang talbos ng kamoting kahoy. So, hindi ko na po ito na video kasi si tita po ang nag-start nito. Pagka-harvest po niya ay hinugasan, tapos tinanggal sa tangkay, then lagyan ng asin at kinusot na parang nagkulay ka rin ng ng puso ng saging. Yung pagkahiwa mo, lalagyan ng asin at term, yung nilalamas-lamas para pakatasin. At ayun, ito na nga itsura niya, pinakatas na po yan at pinigaan. Pwede rin po yan na hindi pigaan, nasa sa inyo lang din po yan. Kasi pag pinigaan po, medyo matigas, kailangan mo lutuin siya ng bongga sa sabaw. Then pag hindi naman po pinigaan ay okay lang din kasi malambot naman na din po yung gulay. So let's start to cook na po mga kaserye. Mga po yung bawang, sibuyas at sili, labuyo dahil wala pong siling green at namumulaklak na rin po yung sili doon sa labas. So ito na rin po yung unang kakang gata. Ito po yung kakang gata. Maya po natin gagamitin yan sa pang last hour. Ito naman po yung pangalawang gata. Ayun. Sasabaw na po natin yan maya sa ating kamuting talbos ng kamuting kahoy. So, nag-init na nga po ako ng kawali mga kaserye dahil ako po ay nag-igisa pa rin kahit ginataan po ang aking niluluto. Lagi gustong gusto ko rin yung nag-igisa katulad ng aking mother. Ayan. So, let's gisa na po sibuyas at bawang. So, bago po pala ako mag-isa ay nandito po pala ang aking bangot. Ayan. Yung una, yung tulingan na medyo malaki-laki. Ayan. Parang pinaksiw ko na po yan siya sa tubig na may asin, pamintang buo at konting betchin at saka tubig. Ayan. So, start na po tayo sa pag-isa. Mga po yung bawang. Golden brown ko lang po. Talbos ng kamoting kahoy.
amoy mo yung aroma ng talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Huwag po natin takpan para ito po ay sumingaw lang yung kanyang aroma. Yan, pag nawala na po yan at hindi na siya dark green, para na siyang laing mamaya pa yung luto. Minsan yung iba, parang akala po nila ay laing. So, let's pakulo-kulo lang po natin ito. So, ito na nga po mga kaserye, para na siyang laing. So, sabi ko po yung kahoy. Ating gulay, ating isda. Absorb na yung lasa sa bansa. Gata. So, stay tuned mga kaserye.